And welcome back to the first episode or the episode 0 of Day 0. Ako po si Reptar with Manjin here, and now this time Rob Luna joining us here on the couch. And unang usapan for the night would be where we just came from, M2. Hindi tayo galing Singapore pero galing tayo sa broadcast. Eh, nakumusta ko na dito si Manjin, pero ikaw naman, Rob, kamusta yung parang mabilisan na pahinga pagkatapos ng M2? Ramdam pa rin eh. Ramdam pa rin. Ramdam pa din yung pagod pero at the same time excitement. Siyempre nanalo tayo Reptar and mag-partner din tayo at the same time nung Grand Finals. So, itong week na to talaga punong-puno ng excitement, lalo pa meron din tayong gagawin on the weekend, of course, yun nga yung main qualifier. So, yeah. Excited ako sa kung ano pang darating talaga. Yeah, it's a really good time for MLBB Esports Exciting dito sa times. Pilipinas. Ang daming pwede panoorin. Pero let's go straight into talking about M2. And isa sa mga burning questions na nasa isip ng mga tao na feel ko sa Indonesian rin pinapag-usapan is, what would have happened if naglaro si Ahmad for Alter Ego? Hindi na, nung kinalaban nila ang Bren Esports. Actually, no, the entire tournament. Hindi natin nakita si Ahmad, pumasok ay si Yam. Ikaw, Rob, ano yung pakiramdam mo with that whole discussion? What do you think about that whole discussion? O yung what if naglaro si Ahmad for Alter Ego? Matinong sagot. Basta, bahala ka na. Bahala. Kung ano yung Kasi kung matinong sagot, ito lang yan guys, sasabihin ko, kung matinong sagot, ganito ko sasagutin. Kuya Gina. Matino muna, sasabihin ko. Kung naglaro si Ahmad, possibly mas okay yung chemistry nila kasi sila din mismo yung naglaro for MPL Season 6, Grand Finals. Pero kung yung hindi matinong sagot, gusto mo? Ano hindi matinong sagot? Tingin ko, mas maganda pa rin na si Ahmad naglaro. Kasi hindi siya tumatalo sa pader. Yun nga. Kasi tumalon ni Yam. Tumalon kasi si Yam sa pader. Oo. Some of the highlights actually here, Alter Ego, nung kinalaban nila 10S Gaming Frost. Na, Manjin, parang maganda yung pwesto ng 10S Gaming Frost sa puso mo eh. Maganda talaga. Ano nakita mo sa team nila? Tingin ko kasi itong 10S Gaming Pros nung pumasok sila nung M1, hindi pa to yung biglang dumami yung heroes, dumami yung formulate ng strategy. I think dito kaya malapit kasi sa akin ng ang 10S kasi love ko rin ang Japan eh. Nung one time kasi na napabisita ako, sabi ko ang ganda ng bansan to, the best, parang ganon. Oo, pero syempre nung yung team naman nila, kasi sinurpresa kami yan nung M1 talaga, na kumakambak pa sila. Even nung RSG, kumakambak pa sila. So parang tingin ko ito yung team talaga na underdog na magulat ka na lang pwede manalo. And mukhang may plan naman sila. Ang I think lang, since the experience kasi na kunyari nagka-MPL-I na, yung Indonesia, Philippines, malupit din yung kanilang MPL. Dun bitin yung Japan. Kasi parang like for example, naglalagay sila dito ng mga pang-counter punch na Minotaur. Parang yung win conditions nila dito mas lumalayo eh. Lumalayo yung win conditions nila dito sa mga picks nila. Which is hindi kagaya ng picks ng Alter Ego, ng Bren, ng mga top 4. Na parang ito yung mga main tier S, tier C na picks na ginajaggle-jaggle na lang nila eh. Depende sa counter eh. So, yeah, I think yun yung kinulang dito sa side ng 10S Gaming. Pero, still, bandwagon pa rin ako sa tennis. Okay. Si Manjin, baka ubo yan. Si Manjin, bandwagon na bandwagon sa tennis lang. gaming pros eh. Kasi yun nga, with all the points you mentioned, yung mahal mo. Pero going into their match against Alter Ego nung sa lower bracket, Rob, realistically, nakita mo ba na parang may chance yung 10S or parang Alter Ego pa rin talaga? Alter Ego. One way or another, I don't Kahit think wala si Ahmad. Kahit wala si Ahmad. I mean, yung kasi yung time na hindi pa na nire-respect yung Yuzhong ni Yam. Kasi 'di ba underperforming siya nung laban nila sa sa group stage. 'Di ba? So parang hindi hindi pa nakikita kung ano talaga yung capability ni Yam. So nung ginamit na siya for the team na nag-Yuzhong na siya, nag-Harit na siya. Tapos kung iisipin mo nga siya yung MVP eh. Na lahat, ng buong tournament. Basta hindi lang Esmeralda. Oo, yun lang. Napa-esme kasi. Bali yung takong, dong. Nabali yung takong. Napunit yung tele. And speaking of we're talking about Yam now. Ikaw, Jean, na alam ko throughout
M2, ang dami natin nasabi tungkol kay Yam. Tayo lahat. Tayong Kayo tatlo lang. kasama din sa... Hindi, kasama ka rin dun eh. Kasama Balikan nyo yung M2, ang dami nasabi namin Dami. lahat tungkol kay Yam eh. But parang as the tournament went on, Manjin, parang na-redeem ni Yam yung sarili niya. Yeah. Nung group stage, parang napatanong tayo lahat is, nasan ba si Ahmad? Parang kailangan. Pero nung lower bracket, lumalaban si Yam. Lumaban talaga. Actually, Reptar, hindi lang tayo, maging sa English broadcast, kasi sumisilip-silip ako doon eh. Si Yam din ang pinag-uusapan ni na Leo, pinag-uusapan ni na Gideon. Even yung mga interviewers nila, si Nalapel, yun din yung pinag-uusapan nila. Umabot pa nga sa point na in-interview si Yam eh, na yun nga, aminado siya sa sarili niya na underwhelming yung naging performance niya nung group stages. And then ngayong playoffs, na siya, parang sinubukan niya nang i-improve, which is I think understandable, especially if you're subbing in for your star player eh. Di ba parang pag sinabi mo kasing alter ego, kung fan ka sa Indonesia, dalawa maisip mo eh. Actually tatlo eh, parang Udil, Ahmad, at saka Selly Boy. Di ba yun kagad yung makikita mo. So I think yung pressure kasi kay Yam ang laki na totoo. teka lang, panalo kami MPLI pero hindi ako yung naglaro noon, tapos ngayon tinitignan ako ng mga tao, di ba? Maiintindihan mo talaga na pwede mangyari yun, nagkaroon siya ng jitters. Kaya I think props pa rin kay Yam kasi binigyan niya pa rin tayo ng mga magagandang laban, di ba? Thank you so much, Yam. Pero alter ego, go home pa rin eh. Nawala eh. Nawala eh. Yam, But pero pasensya na yan kasi nakita sa camera yan eh. Kitang-kita sa camera eh. Pati yung cameraman, ang nakakatawa pa doon, kasi hindi naman tayo yung nagko-control ng camera, di ba, sa Pilipinas. Yung cameraman sumunod talaga kay Yam. So parang, anong sasabihin namin? Kumbaga, ito lang yun. Kumbaga, manok tayo. Nilagay yung patuka. Alam hindi namin tukain. Nandun na, sinundan siya ng camera hanggang top lane eh, di ba? Di ba? Exactly. So kumagalit siya doon sa observer, sa cameraman. Grabe. Tapos na nga yung M2 nadadamay pa rin. Pero other than Ahmad, noticeable na hindi natin nakita against Bren Esports na nilaban nila yung RRQ is Lemon and Albert. Rob, ano naman yung isip mo na wala si Lemon and Albert and yung pinasok nila is Sin and Wiz King? Sketchy nga sa akin. Yun, during the cast na yun, actually magkasama nun si Manjin, pati si Rock. Kami ni Rock. Ang sabi ko sa kanila nun, ang ganda ng strategy ni Coach James. Parang tinetest nila yung Bren that time, kung ano yung ilalaban. Kasi syempre, Wiz King, Shin, hindi mo alam yung chemistry and for sure hindi rin in-expect yun nila Ducky. Correct me if I'm wrong guys, kung ganun din yung na-feel nila Coach Ducky. Pero ang inisip ko noon, tinetest nilang nanalo ng game 1, so reasonable na gamitin mo ulit on game number 2. Ang inisip ko talaga, once na matalo, you go back to your original lineup. Yes. 'Di ba? So yun yung sinabi ko rin kay Manjin. Then surprisingly, it's for the whole series pala talaga. And yeah. Pero yun din yung pinag-usapan natin na parang package deal sila. Kung si Lemon, partner niya si Albert, si Sin, parang partner niya si Wiz King. Si Wiz King. Pero sinusundan ko din yung mga comment section, especially in the English broadcast. And tumingin din ako sa Indonesia broadcast at that time. Ano sinasabi ng comments? Of course, wala akong naintindihan sa Indonesian broadcast. Pero yung nakikita ko lang is, Lemon, Albert, na madalas ko yung nakikita. So naisip ko na hinahanap din nila. Kasi si Wiz King, pag binalikan mo yung MPL season nila, parang talaga eh. Minsan lang natin nakikita. Malakas din naman si Wiz King, pero usually it would be Lemon and Albert going in. So, okay. Burning question. Pero what if to? Kung naglaro si Lemon and Albert, ano feeling mo magiging scoreline nung kinalaban nila ang Bren Esports nung lower bracket finals, Rob? Tingin ko 50-50 pa din. Para actually made the vlog before mag-start yung araw na yon. So I said dun sa vlog ko na RRQ ang maging pinakamahirap na kalaban ng Bren that time. Kumpiyansa ako dun sa Burmese goal eh. Pero, well, nanalo ang Bren pero alam natin na hindi naging ganun. Pero going back dun sa that was the lower bracket finals, tama, for the RRQ. Yeah. Kung naglaro si Albert and as well din si Lemon, 50-50 talaga. Siguro game 5 at its best. And close enough kung ano yung nangyari nung game 7 natin against Burmese Goal. Actually, Jim, may theory ako doon. Tingnan natin kung mag-agree ka. What if yung coach dito ng RK Hoshi is medyo disappointed sa performance nila Lemon and Albert nung nilaban nila yung Burmese Ghouls? Kaya, nung lower bracket finals, pinasok na lang nila si Sin at saka Wiz King.
Pwede. What do you think? Pero I think surprise attack yung ginawa eh. Gusto ko yung theory mo, no? Ang ganda kasi parang, teka lang, medyo awit yung laro nyo dito. Baguhin natin sa pen. Pero may pakiramdam ako na ang theory ko naman kasi, ang Pilipinas at ang Indonesia, ang inaral nila ay isa't isa lang. Sa buong buong M2. M2, oo. Kasi parang, I think, both of the, lang to theory ko, di ko alam kay Daki, no? Pero kasi, I think si Daki, tinitignan niya talaga yung mga Indo teams eh. Kasi pag nagkikwento rin siya sa atin, kinikwento niya rin yung mga mga kilala niya ang player na from Indonesia. And I think, for the side of RRQ, si Coach James ata to, no? Si Coach James. Coach James. Ang pagkaintindi ko sa ginawa niya, surprise attack talaga na, teka lang, alam ko, inaral nyo yung meta namin, inaral nyo si Lemon, inaral nyo si Albert, pero babaguhin natin. Oo. Yun nga lang, hindi naging effective. Yeah. So, I think yung sinabi ni Rob na sinab, tingin ko dapat sinab na eh. Kasi parang nung game 1, effective naman eh. Sa Bren, parang yung ni-lineup ng Bren, kasi nung game 1, nung kalaban nila yung RRQ, I think is for the lineup na kung nandun si Lemon at saka si Albert, which is I think close din kasi sa lineup na panlaban nila sa Alter Ego. Ngayon, nung nag-game 2, doon nakita mo na yung adjustment, pumili na sila ng mga hero na mobile. Diba? Nung game 1 nila, ata yung Kaja? Yun yung may Kaja. Oo, Kaja. So, yeah, I think yun na-surprise. Pero kasi yung Bren, pag na-surprise mo naman, mag-switch saro agad yun eh. Actually, agree Diba? ako dyan sa theory mo. Kasi, balikan natin yung interview nung M2 with Carl TZ. Nung parang yung video package nila. Actually, yung pinoint out niya dun is si Lemon eh. Yung sinabi niya na yung Lemon nyo gagawin namin kalamansi. So, okay. Pwede sabihin natin na pampainit ng laban yun. Pero, the fact that you said that means yun yung pinapag-isipan mo. Correct. Yun yung dumadaan sa isip mo na maglalaro ito si Lemon, ito expect. So I feel like that is true. May sense din naman yung theory na yun. But again, as we all know, Philippines favorites tayo nung pumasok tayo ng upper bracket, and because ang ganda nung pasok natin sa ang ganda ng galaw natin sa group stage. Rob, 8-0. Yes. Balikan natin yung mga nangyari, of course, with Omega muna, ka-bracket nila yung Impunity and Todak. Nung nakita mo yung bracket na yon, feel mo na ba na ay Omega to, or parang baka may maglason pa sa Team Omega? Tinignan ko na lang doon, basically yung sa Todak eh. Yung matchup nila, yung Impunity, ayoko magsalita ng sa kanila, pero I may say sa lahat ng team for M2, tingin ko sila yung pinaka on the bottom. Pero yun, yung tinignan ko yun, nung nakita ko yung laro nila for Omega, confident ako na talagang kaya nilang pumasok ng upper bracket. Sobrang confident ako. Were you surprised sa resulta ng Omega laban sa Todak? Kasi MYSG champions yun eh. Actually, yung isip ko dun, makaka one game yung MYSG eh. Of course, Omega pa rin. But then, it was close to a stomp. Ang sobrang linis ng galaw ng Omega, Rob. Medyo yung sketchy kasi yung the way mag-draft kasi ng ng Todak, and parang nagre-relate sila somehow kay E1 in terms kasi 'di ba nabasa ni Dale yung the way mag-draft kasi si E1, ay rather yung buong Todak na nagre-revolve siya kay E1, mostly yung mga hero niya kasi pagka yung mga setup type of hero, yung mga Atlas ganyan. Tapos pagka nalagay siya sa mga alanganin ng mga hero, sobrang underperforming ng Todak. And in terms of meta, masasabi ko ang meta nila parang one meta behind madalas ang MYSG compared to the PH and Indonesia. Parang nasa period sila na they're still transitioning, kasi kung binalikan mo yung MYSG Season 6, parang ganun pa rin yung galaw nila, yung meta nila. Pero nakikita mo yung pag-adjust na sa ngayon. Pero behind pa rin. Yep. But now, thinking about the other Philippine teams na maganda yung track record sa group stages, where we saw Bren Esports in the group of death na tinatawag natin, Manjin, with Alter Ego and 10S Gaming Frost. Surpresa ka ba sa resulta nung Bren versus Alter Ego? Were you wishing for a 2-1, or na-expect mo ba or ramdam mo ba na ito na yung gante ng Bren 2-0 na to? Nung group C talaga para sa akin, yun eh. Paano ko ba hatiin sa tatlong 100? 33 yun eh. Point 1. Sa Bren. 3-3 lang yun. Pag sandaan, di ba? 3-3 lang. Kasi pa rin ako eh, nung yung bracket na yun, I think, Bren, ang inaral talaga na todo yung Alter Ego. Ayaw na nila maulit yung MPLI. Which is, I think, blessing in disguise sa kanila yung MPLI eh. Kasi after nun, nagising sila eh.
True. Nung kalaban nila yung alter ego na, ay, hindi pala tayo pinakamalakas. May babalagbag pala sa atin. Paano nagising? Ganon. Ganon. Gulat, no? Ganon, Nagulat pala yung brain. Nagulat. So, ako 50-50 pa rin ako doon, Reptar. Nagulat lang ako kasi na parang sinisyo lang ng Bren yung alter ego. So, parang na-realize ko, inaral talaga ni Nadaki to. Dama ko dama mo na sinisyo Yung, yung nag-surprise sa akin doon is yung alter ego, para bang kinabahan pa sila sa 10S. Kasi kamuntikan pa sila, even though, di ba, nasa defensive ang 10S. Doon pa sila kamuntikan So medyo talaga ako doon, Roleta. Sabi ko nga kay Rob, di ba, nung nag-prediction tayo. Sabi ko, sige, ako, 10S, upper bracket, Bren lower, tapos alter ego tanggal. Yun yung ko doon. Yun, akala ko talaga susurpresa Akala ko susundot. Pero ang sorpresa pala, Bren na magdo-dominate. Okay. Yeah, and again, I think after the group stages, wala naman tayong sad na sa resulta Kasi 8-0 Wala, 8-0. Oo, ganda ng Basic. pasok natin into the upper bracket. But then, again, I feel like the theme nung M2 is surprises and wake-up calls Kasi group stages, lakas ng Pinas, biglang nahulog tayo sa lower bracket. Burmese schools, umabot sa grand finals. So there were lots of those surprises. And speaking of surprise, we're gonna be having a special guest galing sa organisasyon ng Smart Omega. And in just a bit, we're gonna be on call with them. Hintayin na lang natin. Actually, medyo surprise nga kung sino makakausap natin. Oh, nice. Sino kaya makakausap natin? Toshi! Fresh na fresh. Hindi. Namiss ko din si Toshi. Ay, hindi. Okay. Here, a member from Smart Omega. You're here with Reptar, Manjin, and Rob Luna. Sir, would you please kindly introduce yourself? Hi, I'm Miko Cuartero, Chief Oh! Gaming Officer of Smart Omega. Miko. Hi guys. Boss Hi, Boss Mix! Miko! Boss Mix! Musta? Si Boss Mix pala. Actually, What's good? I think what we want to ask is, kamusta yung boys ng Omega ngayon? Like, I know they're back here in the Philippines, pero kamusta naman daw po sila sa, of course, mandated quarantine nila ngayon? Well yun, nasa hotel na. Siyempre, iba naman yung hotel dito versus yung hotel nila sa Singapore. Alam naman natin yun. Shangri-La yun kakaiba. So, yeah, actually, kaya ako yung ngayon yun nandito, we have a vacation na sila ngayon Pagbalik nila, nangako ko, wala muna silang kailangan gawin na media, So, that's why I am the representative right now. So, relax muna. Like, okay, what we want to know now is, how's the team doing? Now, of course, I know Omega had some really high ambitions for M2. A lot of us were really thinking highly of Omega, but of course, the nature of competition, things happen. How's the team coping? Have they made peace with the fact, or are some of them still somewhat disturbed, or parang hindi pa nakaka-move on sa nangyari sa M2? Syempre mahirap because I haven't seen them. Like I haven't seen them in over a month now, which is very strange kasi magkasama kami for over 10 months through the quarantine and lockdown. Nung nag-quarantine sila, di ko na sila nakita So yung actual how they look, I sort of don't know. But when we got to talking with them naman, they're dealing with it fine. Of course, frustration because they were already there, and we all know it's hard to get there in the first place. But we've all decided now we're gonna come back stronger. We're gonna work on the things that we need to work on. So for the next time, sana kami na yung kalaban ng Bren. Yun, I like that. Pero ngayon, bakasyon muna. Like, relax muna sila. Ngayon, relax. It was a tough, it's been tough for them because simula nung nagkaroon ng lockdown last March, actually before the lockdown pa nga February, nag-start na yung MPL Season 5 nun, diba? Yeah. So, simula nung February, actually, they've been technically working. Parang 2 weeks, less than 1 week lang yung naging break nila between MPL Season 6 and the Nationals para lang maka-breather. Pero aside from that, technically the whole year they were they were in season. Kayo, do you guys have one quick question para kay Boss Miko dito for Omega?
Okay, ako na lang. Ako kasi, meron. Boss Mix, thank you pala sa jersey. nga Good. pala. Oo. Kasi Yung- kung hindi mo natatanong, si Boss Mix ka-PM ko kasi, Mm. parang gusto talaga namin, bias na bias kami. Mm. Oo, biglaan kasi yun, Boss Mix eh. Oo. Kaya thank you. Kailangan yun. Oo. Kailangan yun sa kabayasan. Oo. Exactly. Pumayag naman si Boss Mix. Actually, nandito pa. Nandala namin. And solid yung run. Ako, totoo lang, wala na akong pakialam sino manalo eh. Basta Oo. Pinoy eh. Bias na Kami din, bias na ako eh. din, ako din. Oo eh. Pero hindi nga, Pinoy Oo. ang nanalo. Okay, I'm pretty sure people want to know a little bit more about the boys from Omega. And since na-mention nyo nga po na there was a time na parang lagi nyo sila kasama o nakikita because of the quarantines and how the team handles the quarantine. So, what can you tell us, like any fun facts about the team? Like sino ba yung pinakamakulit sa Omega? Sino yung pinakamaingay? Sino hindi naliligo? Like what can you ano po yung mga chika nyo tungkol sa Omega? Parang yung tinanong mo lahat, iisang tao lang yun eh. Ay nako Feeling ko po. si Sino? Feeling ko si Kilala Toshi. ko din. Feeling ko si Toshi Ito eh. lang yan, si Toshi lang yan. Oo. Talaga. Kaya nga hindi naglaro eh. Kasi di naliligo. Ano ba? Hindi, joke lang. Si Toshi ata spokesperson kasi ng Omega. Pero Boss Mix, eto curious ako, hindi ko alam kung kung alam mo yung training ng mga teams, no. Pero sa entire roster ng M2, sino yung pinaka-inaral nyo? Para sa'yo, tingin mo, sino yung pinaka-dapat na Sa roster tutukan? ng M2. Sa buong teams ng M2, sa lahat, tingin mo? Definitely yung RRQ. Definitely yung RRQ. RRQ. Yun na namin nun. Yeah, Wala. Hindi natin nakita yung parang Oo dream nga match eh. na yun eh. Matchup. Oo. Hindi, nakita. Nag-ano lang isa. talaga. Yung game 1, wala eh, nakuha yung Lord. Ganda ng Yung momentum eh. ay, Tapos oo. nakuha Yung yung Lord. rating nun, Yun na oo. steal. Yung game Yun 1 yun. close eh. Super close. Close Wala yung pa game nun. Super close yun. 34-minute game. Yeah. Yun yung may Benedetta Ling, yung kalaban. Oo. Mm. Yung hirap sa split push. Ang ganda ng Tas split may push carry ng- pa. Yeah, exactly. Dalawang kagad kasi yung hinulugan ni na Kuya Miko eh, yung Oo. RRQ, tas nahulog sila sa Alter. Mm-mm. Alter Ego. Kaya Indonesian talaga yung nakalaban nila. Alright. Indonesian squads. Indonesian contingent talaga. We Oo. needed to get through an Indonesian team. Oo. Pero hopefully in the future, we'll see more opportunities for Omega to go up against Indonesian teams. Like, of course, walang bias. We believe Omega want to be one of the orgs who can really make a name for themselves sa international scene eh. Nasa prediction naman natin. Nasa Kita-kita. prediction naman natin. Yeah, nasa Agree prediction. din naman yung mga ibang casters sa ibang regions. No. So, Predict eh. Coach Predicted. Miko, thank you so much. Do you have any messages for the supporters and fans of Omega Esports? Thank you to all the fans that supported us and thank you syempre sa sponsor namin, Smart Communications. Yeah. Thank you din for guys for having me on. So again, sorry the team's not available. No problem. Pero okay na. May nakuha na tayong chika kay Toshi, so okay na. Mhm. Masaya na tayo. Okay, Boss Miko, thank you. Hindi naman chika yun. Alam naman na ng lahat ng tao yun. Alam Pinagmamalaki naman ng page namin na hindi siya pwede maligo. All right, thank you so much. We wish you and Omega the best. Have a great evening. Ingat sir. Kuya Mix. Thank you. Boss Ingat, Mix. ingat din kayo. Thank you guys. All right, there. Boss Miko from Omega na baka Rob, sorry, makabawi ako sa next interview natin mamaya sa mga tanong. Sure. Sigurado Go ko ahead. madami kang gusto itanong kay Boss Miko pero medyo sa oras. But yeah, it was heartbreaking to watch that loss. Actually, Yeah. yung na-mention niya na I think sino yung ulit nagka sa atin nung Omega RRQ? Kami ba ni Rockheart yun? Top. I think kayo yata. Okay, na Rockheart. Again, that was a really heartbreaking loss. And para sa'yo, Rob, if you still remember any memories from that game, do you feel like Omega really had the chance to win that game or inevitable na matalo sila dahil sa sobrang bigatin na split push lineup ng RRQ noon? Agree ako dun sa sinabi ni Boss Miko. Yun talaga yung naging make or break nun kasi sobrang bugbog na nung nun nung Yung Lord. RRQ nun. Yung Lord, yung steal ng Lord talaga. Kung hindi ako nagkakamali sa pagkakaalala ko, ang naka-steal pa nun is Eudora. Tapos it was steal lang Eudora, na prolong yung game. Tapos given yung draft noon ng RRQ was yun nga, yung puro late game, may Yes. Ling and Benedetta on the split push, may carry. Tapos parang si Hayes was Selena that time and alam naman natin nagfo-follow up ang Selena going into late game. That was 34 minutes and most of the time ang Selena that by that point
is more on view, ano na lang siya, vision Vision na na lang lang. siya, di ba? Yeah. And stun from the ano. So, yeah. Yun yung ano, kung nakuha yun ng Omega, tingin ko, baka kasi naging fatigue matches na yung ano yung mga sumunod eh. So, yeah. Yeah. You have something to say? Kuya Manjin? Kayo ata ni Rockart yun, nanonood ako sa bahay nun eh. Yeah. Sayang yun, parehas kasing game nila. Yung Series 1 ng upper bracket. Yung Game 1 close. Parang Omega game na dapat. Oo. Nung first game din, nung laban nila sa Alter Ego. Game 1 close din. So sa tingin ko nadali sila nung dapat panalo tayo Game 1 eh. Kasi nung Game 2, naging one-sided bigla eh. Lahat nung mga laro So, nila. possible. Sa playoffs eh. So parang Game 1 momentum talaga yung kailangan nilang i-ride. So yeah, sad for Omega kasi talagang bias na bias talaga. Wala na eh. Oo. Wala na. Gera kung gera na Yeah. tayo. Yun Toto yung- suporta eh. May nag-quote nga sa akin yan, man. Oh. Sabi, bakit pag yung kalaban lamang ng 4K, okay lang yan, 4K lang yan. Pero bakit pag ang Pilipinas lamang ng 4K, laki ng lamang. Kasi 4K. Ano mo masasabing bias talaga Bias na yun? bias eh. Sa Pilipinas kasi, 4,000, malaki na yan. Malaki yun. Sobrang laki na. Iba kasi Walong- yung currency nila. Oh, iba. Walong yung samgyup exchange. yun eh. Walong samgyup yun eh. Oh, diba? Siguro isang linggo ng samgyup na yun. Oo nakuha mo eh. Samgyup yun. Uh, Pero ano, binabati ko muli ang Omega. Maraming salamat sa Of course. pag-represent ng country natin. Ang interesting kasi sa akin dito, yung to be honest na nga, yung SEA Games team yung nag-represent sa atin. Oo. oo. Diba? Parang nahati yan eh. Omega tsaka Bren eh. Literal, yun yung dalawang squad na may SEA Games representative. Tapos hanggang ngayon, 2021, diba? 2020. Nandun pa rin sila, na-represent pa rin nila tayo. Diba? Yeah. And speaking of the SEA Games team, one of the names that we think of pag iniisipan natin, yung team na yon is Nepomuceno. But dito sa ML World, mas kilala natin siya as Carl TZ, making history. Finals MVP and the only player in the history of the World Championship ng Mobile Legends to secure a Savage. Of course, I think it was you and I calling that legendary moment. Balikan natin. Ito na. Rob, Manjin, I think you guys can analyze this or talk about this moment na none of us will ever forget. Oo. Ako hindi ko makakalimutan yung time na nagtitipi-tipi na siya dyan, tapos nasa damo yung Ayan o. Ayun. Tapos, ay, Nakita- nandun pa pala. Ayun na, nakita Savage! kasi. Savage! Oo. Pero binigay talaga sa kanya eh, ramdam ko eh. Binigay Binigay, binigay ng, diba? nakaabang si Few eh. Oo, na hindi makakatakas. oo. Nakaabang ni Few na, pag tumakas sa akin na lang ha, Oo. kunin ko na. Pero I think, favorite talaga rin ni Carl TZ itong hero. Kasi parang nung in-interview pa siya dati nung MPL Season 2, parang nabanggit niya rin na one of his favorites, even Gusion is one of his favorite heroes. Umabot pa nga sa point na, ang sinasabi ko na, ako gumagawa na ako ng kwento sa kasi, barbero na eh. Oo. Parang sinasabi ko na si Carl TZ, ever since ang bata pa siya, pagkasila ng pagkasilang, ang pinapractice talaga niyan si Lancelot. Isa lang ang may kain tumapat kay Carl TZ. At Ling ni Haji Haji. C, Kumbaga oo. para silang Trunks and Gotenks. Mhm. Yun yung, nung bata sila, yun yung gamit nila nung panahon. Kaya, ganun niya ka-master. Yung Lancelot. Pag iba yung nagling, Oo. wala, babalagbagin niya lang yun. Katulad ni Kuya Selly. Selly Boy, nagling. Oo, nagling. Hindi naman Oo, kasi Haji. Oo, kung si Selly GC siya, baka Oo, pwede pa. kaya pa. Hindi. Hindi. Oo. Pero interesting question dito pala, Kuya Rep, sorry marami kasi nagtatanong of course sa mga viewers din natin dyan, you can comment down below. Kasi di ba, it was told din officially na Cho yata ang yung gusto skin nilang daw. maging M2 skin for the Oo. reason na mas maraming gagamit. Pero there are also people who would like, kasi nga, yung si Carl TZ or the Lancelot eh. And Oo. meron ding parang concept art din na pagka nag-torn row si Lancelot, lalabas yung Yung logo ng brand. logo ng brand or yung Bandila. flag ng bandila ng Pilipinas. Pilipinas. Oo, Pwede. Kung kayo ba, anong mas mo, kung bibili ka, would you go for the Lancelot or for the Chu? Ako? Oh, ikaw, sige, ikaw. Lancelot ako. Oo, pasans ka. Siyempre, pasan sa akin. Oo. Pero ito, legit Sige. Ikaw, Kuya Rep. Oo. Cho Lancelot. Hindi ako magaling mag-Lancelot pero susubukan ko na rin. Pwede. Basta may skin ng Oo. Bren Esports. Bren Isipin mo, M2 World Champion. Autobuy yun, Autobuy. autobuy. Pero ako, in all seriousness, tingin ko talaga pinapractice ni Kyle yan eh. Kasi nung Gusion niya, ganun din. Naalala ko na si Doggy kasi was in the panel that time. And nabanggit niya na parang pag nag-Gusion din daw siya, parang yung second skill, parang sinasabay niya sa first skill, parang sabay na lumalabas. So sa tingin ko, ganun din yung pakiramdam pag launch. Kabisado niya eh. Pagpatay niya, kapag kaya niya maka-out, kabisado niya yung master na master na yung hero. So parang kahit i-counter mo yon,
alam niya paano counterin kasi master niya Yun lang. And parang the only times na hinahirapan si Carl Tizzy pag nagla-Lancelot is of course kung tagilid yung picks. And mas maganda yung picks ng kalaban. But the times na pag okay, na kahit na sabihin natin 50-50 to for a Lancelot, ginagawang 99.9% na para kay, or kahit 100% na para kay Carl Tizzy pag siya gumagamit ng Lancelot. And speaking of talking about drafts and draft masteries, Bren Esports versus Burmese Ghouls ang naging unexpected na draft battle. Na of course we give a lot of respect to Coach Dake, pero I think we also have to give a lot of respect to Coach Panda ng Burmese Ghouls, coming up with some really interesting picks. Rob, binalik nga nila yung yung high and dry grok sa side lane na parang tagal na natin hindi yun nakita. Yeah. Ano yun, ang pinaka-interesting talaga sa akin sa the way nag-drop ng Burmese Goal. Are we talking Grand Finals na, no? Grand Kasi Finals hindi na nila ever nagamit yung Digi And yun yung talagang, I think it was RRQ yung first na nag-try noon during the upper bracket na tanggalin yung Digi on the game number 3. And tingin ko yun din naman yung naging reference ng Bren Esports na tanggalin na yung Digi kasi yun din yung nagpakahirap sa kanila during the upper bracket match. Ang pinaka-interesting sa para sa akin ng Burmese Goal was yung first 2 picks nila nung YSS and Dong Claude. And I think isa rin yon sa naging parang ni Daki na ito ang kailangan nating tanggalin sa mga susunod pa na laban. Parang nilapag nila kagad yung alas nila doing that specific draft. That was game number 5. Kung di ako nagkakamali. 5 yon, tas kasi 6 doon na binani Daki yung Digi, YSS, Claude on the first 3 picks. Yeah, diba? Tinanggal na kagad. Kaya nila nakuha yung Brody. Yeah, and actually since tayo nag-cast doon, parang may na-realize ako na yung tempo nung draft, yung mga teams na nanalo, it became Bren Esports first 2, early game. Then yung next 3 ng Burmese Schools, late game. And then nung nanalo naman ng Bren ng 2 games to make it a 4-3 win, parang naging late game. So parang naging trade na lang ng momentum talaga and tempo. And anything else that really impressed you, Rob, nung sa lineup or mga drafts ng Burmese Ghouls na nilabas nila? Playstyle. Parang they have a complete package I think it was yun nagsabi, meron silang appetizer, yun nga yung YSS nila that could potentially hold the early game. They have this yung Claude nila na ginagamit, kung di ako nagkakamali. Sino nga ba yung nila side laner? Yung side laner? Oo, na isa pa. Ruby DD. Ruby double D, tsaka si D. Double D. Oo. Yung isa, yun yung... Si D. Si D. Si D, oo. Yun yung TZ nila sa kanila DD. Oo. Yun. I think yun parang nagiging ganun yung setup kasi ng Myanmar, the Burmese Goal doon, na may pang early sila, then meron silang contingency plan in the form of the Claude or some other hero na binibigay nila kay D. And ikaw naman, todo suporta kayo ni Rockhart nung day ng Grand Finals. Actually, hindi kayo umalis. Hindi talaga. Studio, as in, naging watch party na yung studio natin nung nanalo yung Bren Esports. And ikaw naman, from the outsider's perspective, na seeing it as a fan, seeing it as someone just observing, what impressed you about Burmese Ghouls naman? Ang nagustuhan ko sa Burmese Ghouls, pag nag-draft sila, alam nila yung plano talaga nung draft. Parang pag may Digi draft sila, alam nila na ganito lang to papaganahin. Tapos stick to the draft sila Parang never sila nawala sa hulog Meron yung last 2 games na draft nila, yung execute draft, alam nila nun na kailangan nilang gumera ng gumera Hindi mo yung nakikita sa kanila from game 1 to game 4 Tapos yung, hindi lang nag-fail lang talaga yung execute draft kasi kinounter agad napag-adjust. So ngayon nung game 6, alam din nila lalo na nung pinili na yung Minsitar, yung yung Burmese Ghouls yung type na sa ganito lang tayo mananalo pag wala to talo na tayo. And nung last team fight that was game 7, nung after nilang pitasin yung isang hero sa Bren, nung ginamit na yung King's Calling nung Minsitar, nakikita mo sa galaw ng ng Burmese Ghouls, back na kasi susugod tong Bren. And wala tayong King's Calling pang go. I think makikita yon if ever siguro i-review nyo yung game 7. Yun yung last part na hindi ko alam kung sino yung pinitas nila. Basta may pinitas na hero yung Burmese Ghouls. Ginamit yung King's Calling and then pumasok na ng Zaman 4 si Ribo. Kita mo sa galaw ng Burmese,
nako, talo na. Parang kailangan na mag-back. Kasi yung nag-iisip sila na magbaba kami or Oo. laro ba kami. But yeah, Oo. Bren Esports eventually winning the championship, winning the world championship, and of course raising the flag of the Filipinos very high. Thank you, Bren Esports. And now, very special guests from Bren Esports. Kasama natin dito, two of the players. We have Lusty and Few. Nasa tawag na ba sila? Lusty, Few, are you there? Castro Mayor! Yo! Ay, wala! Si Kuya EJ! Ay, kaya si EJ pala! Si Baka Kuya EJ Brenny pala. J to! Brenny J! Baka Brenny Baka Brenny J to! Baka Brenny J to! Baka Brenny J! Nahiya tuloy. Okay. Idol yan si Kuya EJ! Okay, Rob, man, I'm gonna give you the floor for the first question. Dito for either Few or kay AJ. Ay, kay Kuya EJ na lang. Okay. Pwede mo ba kaming i-walk through sa nangyari? Siguro during game number 7, yung winning moments ng Bren Esports, how was the crowd nung sa nakikita mo when they're winning na nung game number 7? Kasi sa ako ba? Yap, sige. Ikaw, ikaw. Kuya AJ. Wala naman kasing crowd nun masyado. Yun lang. Sinisigawan lang namin ni Coco yung dalawang kakakot nila dun. Yung trash talk na. Sige, sample ng trash talk. Sample ng trash talk. Paano yung sample ng trash talk? Wala lang mura. Family friendly. Tumisigaw lang kami, nice. Kuya EJ, feeling mo naman panalo tayo sa trash talk. Panalo. Hindi na sila nagsasalita kasi hindi na sila nung game 7. Kami ito nasigaw ni Coco nun. Kami na ako. Alam ko kasi nag-live si Coco, nandun si EJ eh. Oo nga. Tapos si Coco, Kasama kami ni si Coco sumisigaw na, champion na Jay, champion na Jay. It was a beautiful moment for all of us, and I'm sure siguro for Few, beautiful moment rin. Sa in-game, actually, yung na-point out namin ni Rob nung cast is, parang nung pagkatapos nung draft, nung game 7, parang ang gaan nung tingin nyo, hindi kayo masyadong focus yung parang ramdam nyo na, ay, panalo na to. Yung ba yung parang iniisip na nyo na panalo na kami sa draft, panalo na kami sa World Championship, going into game 7, Few? Kasi kami kapag confident kami sa mga draft namin sa hero namin, parang sure win na palagi yung kapag sa tournament. Basic lang. Basic lang. Basic na sigla kay Kuya View. Okay. So parang na hindi lang sa confident pero alam nyo na talaga na panalo yung timpla nyo nung game 7. Kasi may mga hero din na ayaw namin kalaban eh. Kapag di namin nakita sa kalaban yun, confident talaga kami. Pwede mo ba sabihin na isang hero lang na ayaw nyo kalabanin? Pwede ba yun? Natalia. Okay. Kita din naman eh. Number 1. Feeling ko number 1 Digi. Lagi dapat eh. And okay, since yun na-mention mo yung Natalia and yun yung nakalaban nyo nung game 6, nung parang nag-triple execute sila doon, yung Burmese Ghouls, na sino ba nagsabi kay Carl na mag-build ng tank items? Strategy na ba yun na alam ni Carl gawin? Or parang in-game nyo lang sinabi na, uy Carl, mag-build ka ng mga tank items dito kasi lagi ka hanapin? Yung sa Brody kasi, kapag nag-i-scrim naman kami, tank item talaga yung gamit dun eh. Okay. Kasi masakit na kasi siya kahit wala siyang damage. Parang kumbaga palarado na pala talaga. Yun yung gagawin. Tingin ko may isang game sila eh, no? That was MPL Invitational na nag-Brody si Carl na nag-BOD pa siya. That was the Aura match. Tama ba ako doon, Few? Yun yung tapos yun yung huli kong nakita yung Brody nila. Then yun yung inisip ko din na natuto na si Kuya Carl na dapat tank item. Natuto na. Okay, may tanong ako sa inyong dalawa kasi meron ako nakikita parang umiikot na rumor na parang namulto na daw ata si Coco. Ay, oo nga. Totoo ba yun? Totoo ba yun? Talaga si Coco? Nakakakilabot naman si Kuya Coco. Sino makaka-confirm dun kung namulto ba talaga siya dyan? Ikaw, Jay. Hindi ko alam. Hindi mo nagre-reply. Ayan. Pero sana okay pa naman siya. Sana okay pa. Ako actually, Kuya Few, meron akong tanong. Nung kalaban niya yung RRQ, pare, tinago si Albert, tinago si Kuya Lemon eh. Oo nga. Nagjo-joke pa nga kami, sabi namin, ako ilalabas na nila si Brenny J tsaka si Coco Sanity. Kaso hindi niyo nilabas. Ano yung naging reaction niyo nung
iba yung lineup na iba yung lineup na nilaban sa inyo? O expected nyo na ba yun? Parang expected na rin kasi namin yun eh. Kasi nung naka-scrim namin sila, kapag si Albert pati si Lemon yung naglalaro, parang nananalo kami. Oh! Tapos, Insiders. scrim namin 4 games yun eh. Yung dalawang unang game, si Lemon tsaka si Albert, panalo kami. Tapos nung last 2 games na, papalitan nila ng si Sin pati Whisking. Doon natatalo na kami. Ay, may backstory pala. Yun kaya pala yun yung pinalaro talaga ng RRQ. Scream yun, Kuya Jean. Scream yun, di yung tournament eh. Hindi naman Ano kasi ba yun, ito, RRQ? Yun. Yeah, kailangan. Expected. Laging expected pag si Kuya Ribo eh. Ay, si Kuya Pio ang nag-ano eh. No? Lagi tingin natin. Calculated. Calculated na lahat. Speaking of calculations, of course, nung MPL Season 6 nung finals, actually natanong kita EJ about what you do as a 6-man behind the scenes. Pero dito naman sa M2, I don't think we got to see the honor of you. We didn't have the honor of seeing you and Coco play. Pero anong ginagawa niyo ni Coco sa sidelines pag hindi kayo naglalaro? Like, how do you contribute to the team naman? And how did you contribute to the World Championship? Sa akin kasi, ang contribution ko sa kanila, parang minomotivate ko na lang. Ayun, kasi katulad niyan, hindi naman ako naglalaro. So, ang gagawin ko na lang talaga, i-motivate sila. So, ang ginagawa ko nun, tatawag doon? Minsan kasi hindi kasi may iwasan na matalo sila sa scrim eh. So, syempre, medyo na-stress. Ganun. Lalo na si Flap. Si Flap kasi pinakamaraming yung bago mag-M2, si Flap yung pinakamaraming error eh. So, tulad nun, magkakaiwalay kami ng kwarto. Ang ginagawa ko, tinatawagan ko si Flap kung ano nangyari, ganun. Tapos, sabi niya, puro error nga ako, parang parang ang bobo ko na, ganun, tanga ko na, sabi ko, yaman na yun, sabi ko, bukas bawi tayo, bad day, sabi ko. Mga ganun bagay. Kasi bata yun eh, pagka na-stress ng todo, kawawa naman ka. Okay, so Kuya Vibe. Kuya Vibe, si Kuya G, si Kuya Brede J. So, sa Para nasanay na ako sa Brenny J. Bagay, kasi Bren EJ eh. So, sa Bread Esports, EJ, si Flap yung siguro yung pinaka mahirap sa sarili, na siya ba yung sobrang self-critical ba? Si Flap ba yun? Parang ganun eh, kasi pag natatalo sila, ganun lagi sa kanya yung pinakamalaking error talaga kung ba't sila natatalo. Syempre, kawawa naman bata. Parang nade-depress. Ngayon, ako na yung sumasalo sa kanya na, mo na, bawi ka na lang bukas ulit. Ganun. Bawi lang ng bawi. Laban lang, ganun. Sino pa sa Bren Esports, outside of Flap, sino pa yung nabibigyan mo ng mga kuya inspirations na kaya mo yan? Bago sa ganito, EJ, tingin ko si Carl. Si Carl? Lagi kasing suot ni Kuya Carl yung ni Kuya EJ eh. Nakikita ko yun sa mga post Yung jacket. Kaya lumalakas si Carl. Inulit ko lagi. Kasi mga bata laging mabilis ma-stress, ewan kung ba't ganun. Mainit sila, kumbaga. Maigi ngayon kasi si Carl, medyo nagmamature na siya, hindi na siya katulad nung MPL season 5 bata, yung mga ganun. Ayaw mag-practice. Buti ngayon siya na motivated na siya mismo yung mas parang tara practice tayo, ganun. Siya na yung ganun. Interesting. Dati siya yung ayaw. Interesting. Alam mo kung ano interesting dito, Rep, sa usapan natin na to? Si EJ kasi siya kasi Pew. Ever since season 1, nandyan na sila. Oo, season 1 ng MPL at talagang veterans. By the way, sa inyong dalawa, na-witness kasi natin kung paano rin sila nag-grow hanggang M2. Solid na congratulations talaga. Yeah. Ang lupit, men. Baka Brenny J ito. Yun talaga. Sorry, EJ, hindi na mawawala. Pero kung meron akong tanong kay Few. Okay. Kasi Few, sa totoo lang, ang rason kung ba't ang tawag namin sa'yo idol ng mga kids, dahil talaga kay Carl yun eh. Kasi kids pa siya nun eh. Nung sinabi niya, kids pa siya nun eh. Paano yung naging, process nyo ng pag-training ni Carl? Parang kumbaga, ikaw na yung naging trainer niya kung iisipin eh. Kasi parang nung nag-SEA Games kayo, tapos magkampi pa kayo, tapos nag-switch haro kayo, biglang nagulat kami, hindi ka na yung carry lagi, biglang lagi ka ng mage, ikaw na yung laging mid lane. Paano yung naging process nyo nun? Paano nyo pinagdebatehan? Teka, sino yung mag-a-adjust sa atin? Ikaw ba yung mag-carry o ako ba? Paano yung process nyo ng pag-formulate nung lineup ninyo? Ang nangyari kasi nun si Carl, laging gusto may buff.
So lalo na nung nauso yung funnel. 'Di ba dati kasi hati pa yung buff? Oo. Tas, Oo. nung nauso yung funnel, tuwan-tuwa siya nung kapag dalawa yung buff niya. Kaya ayun na lang talaga yung pinaka-test namin. Siya talaga yung magko-core. So ikaw na yung nag-adjust. Na-realize mo na adjust na ako, ganun. Tsaka mas maganda rin talaga yung micro ni Carl ngayon kumpara sa akin. Talagang nag-ano na si Kuya Pio, no? Lalo Na-realize niya na. na't mas bata pa. Ilan taon na ba si Kuya Pio? 21. Bata pa. Bata pa. Pero alam ko kasi pumasok si Pio noon 2019, kaka 19 mo lang, kaka 18. Tama ba? Oo. Kasi siya dati yung carry, so nagulat talaga kami. Kumbaga naging Robin na siya, si Carl na yung Batman, parang ganun. So, para sa'yo, Few, ito na ba yung comfort role mo na for the foreseeable future na nasa mid lane ka? Or may naisip ka ba na pwede mo pang gawin na ibang role para sa Bren? Ayun talagang gusto ko yung pagsusupport. Or kung hindi naman support, siguro gold lane. Baka gold lane Few. Granger ni Few, yung Granger ni Few. Maibalik. SEA Games yun, SEA no? Games Granger yun SEA Games Granger. Yun. But yeah, Bren, EJ and Few, congratulations sa inyong dalawa. World champions na kayo. Few, ano masasabi mo sa mga supporters mo? Of course, as one of the veterans ng MPL scene dito sa Pilipinas, ano mensahe mo para sa supporters? Yung palaging sumusuporta sa akin dyan simula day one. Maraming salamat. Lagi kayo nakasubaybay. Pati yung mga naging supporters ngayon ng Bren, sobrang salamat talaga. Yun. Ikaw naman, Kuya EJ, ano ang mensahe mo para sa fans mo? Salamat sa mga sumusuporta sa amin since day one, and mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Yeah! There we go. The world champions! EJ and Few representing Bren Esports. Maraming salamat sa inyong dalawa and congratulations ulit. Sana ma-enjoy nyo yung quarantine and stay safe kayo dyan. Yeah, we'll see you soon. Thank you. Thank you. Baka Brenny J to! Yeah! Hindi na mawawala yun. Hindi na mawawala. Pili ko siya, gulat na gulat din eh. Yun nga eh. Unexpected Masayaw rin ako yun eh. Baka Brady J to. Nilagyan lang ng B yung Renny. Ano naman, shoutout kay Kuya Renny J. J. Again, naalala ko lang bigla is parang of course for us, for you guys more na parang mas matagal nyo na sinusundan yung MLC natin na since season 1 nakita nyo yung evolution ni EJ at Few na simple mo nag-umpisa tayo ng season 1 hindi pa natin naisip na magkakaroon ng World Championship. Yeah. Biglang ngayon World Champions na Bren na of course Few and EJ, two of the most experienced. Si EJ na parang nag-evolve na siya as a life coach Oo, no? na Parang para ganun. sa team and gumagana. Oo. Kasi yung tinutulungan niya is yung parang yung sinasabi mong Michael Jordan, Scottie Pippen combo ng Bren, which is the TZ Brothers. And I feel like, of course, hindi natin siya nakita naglalaro, pero sobrang importante rin yung ginagawa ni EJ na para sa moral. Of course, as gamers, lagi natin nararanasan yung tilt na yun kung paano nakaka-apekto yun ng laro. Yeah. Agree ako doon sa sinabi ni Reptar doon. No? Kasi hindi naman lagi good days. Diba sabi ka kanina ni Kuya EJ, bad day lang. And kailangan talaga there's someone on your team na parang taga-icebreaker nyo. Taga-balik ng mood. Correct. Diba? Correct. Mag-enjoy lang kayo. Yeah. Yun, Correct. tingin ko, malaking part yon. Hindi lang kasi naman lagi na dapat ikaw yung mismong nandun, nasa iyong spotlight, you're playing. There are other factors talaga. Yun nga, katulad nun yung Kuya EJ. Oo. Gusto ko yun kasi at least makikita mo dito yung chemistry ng buong team. Ano rin kasi, parang minsan sa buhay kailangan mo rin ng ng support system. So solid yun. Joke lang namin sina Kuya EJ, sina Kuya Coco, pero malaki ang contribution nila for sure sa teams nila. Kasi ito yung mga outside na pwedeng hindi nakikita ni na flap. Pwedeng, ano bang error ko doon? May nakita ka ba? Pwede nilang bigyan ng onting, siguro, tips and advice na, teka lang, prab, kalma ka lang huwag ka masyadong magalit, yung mga ganun. And I like it. The fact na si Few, parang kuya vibe na rin yung dating doon sa dalawa nilang pro player. So, agree. I think yung chemistry ng Brim, nabuo talaga ng solid. Ito pa ang interesting, no? Na-realize ko lang din na parang, ito ata ang first na championship ng Pilipinas. Hindi ako sure kung ito ay kung marami pa, na within a game yung tournament.
Like yung World. game mismo yung nagpa-tournament, 'di ba? Pure game tournament, tas Pinoy yung champion. Sa esports, no? Sa Kasi esports. kadalasan na ano natin yan, like si Sed, si Pacquiao, di ba? Oo. Sa mga boxing, ganyan. Oo, sa Pero esports. Sa esports, I think it was the first Sa game mismo. na game. Yeah. Oo. So, again, I'm really glad that Filipinos got to make that history. Mhm. Kaya nga hindi ko na nakayanan ng emotion ko nung ano, umiyak na nga lang ako eh. Oo, part ka rin ng history, Oh, pare. ito si Rob, hindi na nga niya ako tinitignan Ayaw ko eh. tawin talaga. Oo, Kasi nararamdaman ko na Iiyak ka rin, Oo, iiyak ka rin. Nakikita ko rin, nakikita ko rin Oo eh. naman. Namuntikan ka na pero ikaw Malagbag sinasabi mo na. lang, Kuya Rep, okay lang yan. Oo. Let the emotions out. Sa Oo. inisip ko, ba't hindi mo nilalabas emotion mo? Pero ramdam din naman yung ano mo eh. Actually, binalikan ko yung replay na yun. Merong mga moments na parang naririnig kita, parang muntikan na rin eh. Actually, ano yun yung Oo. papuntang Game 6. Mm. Yung one game away na lang yung Myanmar. Nagsasalita tayo, nagtatry tayong mag-analyze, pero wala na ako. Katingin na lang ako sa camera. Wala lang. Yun yung usapan na Tito sa birthday party na biglang naging ano. Oo, nag-English na bigla. Nag-English Nag-English na. na bigla na sobrang sad. Sobrang Oo. sad na, Wala, iba talaga. So yeah, History. again, congratulations to Brand Esports. And hey, you know what? Congratulations as well to the entire organization of Moonton and all the people behind the scenes noong M2 World Championships for making it possible na Kuya Tonton, Moonton, thank you so much that you got to make it happen. Ang hirap na ginawa nila na naka-World Championship tayo. Yeah. Oo, Totoo. not a lot of organizations can pull that off, pero you know, taking care of all the players, all the protocols na sinundan nila, doing all the things that they needed to follow. Thank you so much, Moonton, for making the World Championships possible, as well as the broadcast team all over the world. And speaking of that, we have 3 people with us here na naging parte ng English broadcast na kinakarga nila yung bandila ng Pilipinas na sinasabi nila, this is how you broadcast. Talaga, International. Na-miss ko tong mga to. Ito na, di pa natin sila nakikita. Nag-ayos na tayo ng upo. Okay, ito na sila. It's gonna be Wolf, Butters, and Leo, guys. Kamusta dyan? Ring ba tayo? Parang walang audio. Yun ba? Hello, guys. Hello. Bro. Magandang umek. Oh no, I don't know how to speak Tagalog anymore. Singaporean na pala si Butters. Kamusta kayo? Kaya ba naman? Mabuhay. Mabuhay, everyone. Feel ko hindi na to maayos na interview. Tayo na naman magkakasama dito. Bakit kayo ba yung guest? Kausap lang namin kayo ng isang araw sa Discord. Hello. Hello, guys. Kamusta? Leo, let's do it one by one. Of course, let's start with Leo. Kamusta ka dyan? How are you handling quarantine right now? And how are you feeling coming off of the World Championship ng M2? Okay naman, man. Every day, nagigising ako. Pagkamulat na mata ko, sumisigaw ako. Woo! Champion! Yeah! Oh. And that's been keeping me going. Okay naman. Ilang araw na lang makakalabas na rin ulit, makakalaya na. But so far, still high, still pretty hype from what happened nung weekend. Pero yeah, okay naman ako. Tong dalawang to, nagtataka rin ako eh. Kasi ako yung kuya eh. Sa amin tatlo, nung lumilipad kami, nung bumabiyahe, ako yung punong abala. Pero sila, I'm wondering how they're doing too. So, Butters, nakikita natin mga updates mo. Parang suportado ka ng mga fans and supporters mo ngayon. Butters, how are you doing right now, man, dyan sa quarantine? Okay lang. Mas
mas okay tong quarantine na to kasi gumagana yung credit card ko for some reason. Kasi yung sa Singapore hindi talaga gumagana, so lahat talaga sila yung gumagastos. Pero yeah, I mean, overwhelmed pa rin ako kasi ngayon iniisip ko pa rin na nakast ko yung pinakamalaking MLBB tournament sa mundo in an international stage. So yeah, yun lang. Yeah, a tremendous honor, and all of us are so proud of you guys. Wolf, of course, you got to work together with the newest Filipino citizen, si Lafel. How are you doing, man, with handling quarantine right now? LSS pa rin ako sa Immortal Hero. Yun yung biggest thing dito. Wala eh. Grabe yung hangover. Di ba ako nasa eh? Mamapakatan. Immortal Hero. Hindi mo din masisisi si Wolf eh. Kasi dun sa mismong venue, literal yan yung maririnig mo, buong magdamag. So, lahat kami tumutunog pa rin sa utak namin yung Immortal Hero. Sakto, nasa ano pa kayo? Day 0. Oo, ano? Day 0! Day 0! Alright. Yung bagong team song. Direk, lutuin nyo na yung bagong team song na yun. Day 0! Kuha na lang kayo ng permission kay Goton. Hindi ma-contain ni Wolf. Wala, sumakto eh. Wolf, first question for you here. You got to work together with Lafel, na one of the analysts na hina-highlight sa ibang region dito ng MPL. Actually sa MYSG and even the Indonesian casters, like, have a lot of respect for Lafel. How was it working with him together, especially nung finals, parang ano na kayo, or playoffs, tandem na kayo sa pag-analyze. Kamusta yung relationship mo with him? Yeah, it's going strong. Thank you for asking. Hindi niyo mawala ko. Sila, sobrang kakaiba yung experience because we were kind of, how to say this? Nagulat kami kasi this will be the first time it will be done na duo. At bukod doon ay iba nga nationality. So iba yung timpla. Ngayon, we were supposed to really prepare for it heavily nan together na para pag-usapan namin ganyan. Kaso nung nag-quarantine, tapos nagkaroon ng break, doon niya sinabi sa akin na nagsama pala yung dalawang pinakatamad na nationality sa Southeast Asia. For some reason, sabi niya Malay and Filipino daw ay parang, hindi pala tamad, sorry sir. Tamad is not a word. Parang when you say something, hindi mo gagawin yon. Parang sige, try ko. Sige, try ko. Laid back. Yung pag mo, pupunta ka ba, sige, try ko. Parang nagkaganunan pala kami. So, medyo nagkagulatan nung playoffs. But the funny thing is, sobrang iba yung personalities namin. And it worked out in the end, yung pagkakaroon ng variation. Kaya, masaya din kasi battle mode siya. Battle mode ako, battle mode siya. Kaya talagang nagkaroon ng chemistry. Battle Nation. And speaking of the chemistries, nakita natin yung mga clips ni Gideon at ni Butters. How was it working with Gideon? And kamusta naman yung yung chemistry mo with the casters naman? Kasi si Wolf and si Leo more on the analysis side talaga. Pero you got to cast with sila Contra, of course, Leo, and then Gideon as well. Butters, kamusta yun? Ibang experience siya. Kasi kung iisipin mo, for the longest time, kayo-kayo lang din yung mga kasama namin eh. So parang alam na natin yung timpla ng isa't isa. Yeah. So parang nung nandun ako, for Gideon and Aaron, parang si Contra rather, sila yung dalawang caster na parang kailangan mo talaga alamin kung ano yung timpla na kailangan. So it was really a challenge of knowing what to say and what not to say para okay yung table. So yeah, may mga times na parang talagang alam mo naman na parang sa ating mga Pilipino, ang isa inaayawan ko sa atin, sobrang agreeable natin kapag nagka-cast tayo. Na parang, oo, pero ganito. So sa kanila hindi. Parang walang ganon, walang oo. Pagka hindi nila trip yung sinabi mo o iba yung opinions nila sinabi mo, sasabihin nila talaga sa'yo agad na ganito yung nararamdaman nila. So parang nasa sa'yo na lang kung makikipagdebate ka pa. Which is, iniiwasan ko kasi sa totoo lang napakaliit ng oras doon na kapag nakapagdebate ka pa sa kanila, hindi mo mamamalayan, tinatawag ka na ng isa pang spiel. So parang ganoon yung mismong
Interesting, kalagayan namin doon. Yeah. So, yeah, yun yung isa sa mga nagulat ako kasi parang ibang playing field pala talaga siya kapag hindi mo na ka-circle yung mga katrabaho mo, which is a good thing kasi ayun lang, parang naisip ko lang din na ang ganda din pala nung style na gano'n na wag maging sobrang agreeable at times. Okay lang din palang maghalo ka ng konting gulo dun sa usapan kasi it makes it interesting at the same time. Yeah, and that's what I liked about seeing, of course, Leo and Butter's work, because we got to see a different side of you guys, and na parang naglabas pa kayo ng ibang level dahil nga iba na yung katrabaho nyo, and of course a different level of casting. Leo, when you guys were casting as 4 in a table of 4, how was that? Can you walk us through that process? 2 weeks in the making yun. 2 weeks in the making. Originally, we were spoken to by the organizers of M2, yung Prod, IO, and Moonton themselves, na parang we wanna push the envelope. Gusto namin gumawa ng bago na hindi pa nagagawa ng iba pang broadcast. And they said, how about you do 4? Sabay kayo, parating lalabas, 4. And at first, parang kami ni Butters, and I'm sure even our Malaysian counterparts, si Contra tsaka si Gideon, taas kilay, like, okay, 4 at the same time, this is ridiculous. We've done 3, right? Nung season 4, nagtitrio cast tayo sa English, but 4 at the same time is crazy. So, ang ginawa namin is, mga 2 linggo kami nagmi-meeting na parang, paano ba gagawin natin? Ano bang approach? And we came to the point wherein, it's mostly still trio, kapag draft, para siyang panel, 4, and then, kung may gustong pumasok at any time during the trio set, pwede kang, chumepi-chepi ng, pero mainly pahinga yon. And yung nakapahinga, siya yung panel host parang. So, parang inaayos namin siya in a way na everybody gets a good shot at, representing and carrying the show, getting your thoughts in, while, delegating para lahat may pahinga, lahat hindi maubusan ng boses. Kaya siguro, wala ka maririnig na napaus masyado or nawalan ng boses dahil yun, we made that system. Yeah, ang ganda rin ng system nila kasi hindi naging sabog yung broadcast. Na actually nagtaka nga rin kami 4 napakaikli ng ML. So parang 4 ang ikli ng ML, di ilang minutes kayo magsasalita, 2 minutes pag kinumbine mo. So napaka solid na system noon. May tanong ako, men. Kay sa mga casters, kay Wolf. Anong pakiramdam ng kasi kami, masaya kami, bias kami, mas madali yung sa amin Kinulang pa nga nung una Kulang pa nga daw kami sa bias bias na bias. Pero ano pakiramdam na kapag kunyari kinakas nyo yung Omega, kinakas nyo yung Bren, at syempre kailangan nyo rin na hype yung kabilang team So, how was that for you? Yung gano'n na, teka lang, Pilipinas na to kailangan ko atang sisigawan ko ba o lilipat pa ako sa kabila? Paano yun? Wolf, ikaw magkwento kasi ikaw nag-PM sa amin Sige. Yeah, so, ewan ko kung okay lang din i-reveal to. Pero dito na wala It is what it is. So, there was one time, sinabi sa akin ng mga co-panel ko na parang, man, you really know when Bern is winning, huh? Kasi parang, nafe-feel down nila in a way. Isang game lang naman yun. Parang they were loud pag Bren. Pero na-realize ko, hindi naman dahil yun sa bias or anything. It's just that ma-action kasi yung Bren. Yung Burmese Ghouls, parang sila, hindi sila ganun ka-action kung manalo. Parang ganun. So talaga walang hype. Then, I don't know, for me kasi, I don't know sa case ng casters, I have to ask them, but for me, madali lang tanggalin yung bias. Kasi ang kailangan ko lang gawin ay magpaka-nerd about the game. Pag naging nerd ka dun sa game, makakalimutan mo talaga kung sino yung naglalaro Kasi yun lang sobrang magpapaka-analyst ka lang. Kumbaga. So, it was kind of easy for me. Pero syempre, pag in-game, since sila yung on-cam, sila yung nagka-cast, ayun talaga, doon, bias ko bias. Mahirap. First, ikaw, nahirapan ka ba, Butters? Kasi literally, Butters was sitting away from me. Almost the farthest he can sit possibly. Isa lang yung nakita namin. Ewan ko, nahirapan ka ba, man? Parang siyang, kaya nung Grand Finals, ang sinabi ko, mag-a-analyst ako Ako na yung analyst ng table buong best of 7. Kasi alam ko pag ako nag-play-by-play nun, automatic yun. Kasi, eto totoo naman magtitimpi ka naman talaga. Kahit naman sa TikTok videos ko, sinabi ko nagtitimpi ka lang talaga Kasi sa totoo lang,
sino ba naman hindi mapaproud na nananalo yung bansa niya? Sino bang hindi na mapaproud na, alam mo yon, lumalakas yung Pilipinas sa ganito, sumasabay yung Pilipinas. So, ang duga ko, di ba, eto papakita ko sa inyo yung duga ko. Di ba, hindi kami kita? Di ba, hindi kami kita? Yep. Kapag ka nananalo yung brand, tapos nagpe-play-by-play si Leo, di ba, analyst ako, yung Color tsaka si Color tsaka si Leo, yung play-by-play yung gumagalaw. Ang gagawin mo, syempre, kapag nananalo na yung brand, huwag ka nagsisigaw, gumanong-ganon ka na lang, gumanong-ganon ka na lang. Ganon-ganon na lang. Kasi, para di rinig. Nagbobo pala si Kuya Ters. Gumaganon ka. Pero, ang pinaka-point lang naman doon is nilalabas ko na lang doon sa body movement yung bias. Kumbaga, yun lang yung natatanging way kasi hindi naman na makikita eh. I mean, makikita nung prod. Pero, never siya maririnig ng tao kasi yung international viewers, ayaw mo din naman marinig na may bias ang sinasabi. Yeah. Tama naman. Yeah. Solid. So basically, nagtutulungan kami ni Butters kasi play-by-play ako for the most part. And titignan ko si Butters. Kapag nakikita ko nagwawala na siya, reminder yun para sa akin na mag-timpi ako. Kasi sobrang dali nga talagang madala. Sobrang daling magwala. Na ang gandang ginagawa ng Bren. Kasi nga, medyo action Jackson tayo maglaro. Ang Pinoy, action Jackson yung pagkapanalo. Pero yung Burmese Ghouls, they're very methodical na parang konti-konti lang. Like, pick off here, pick off there. Yeah. Paubos na kayo. Oo, mechanics. Yeah. Pero yung At Pinoy, saka, pumasabog. at saka may time pala doon na hindi ka namin kasama si Leo nun, pero kausap ko si Contra. Ang sabi niya sa akin, kapag ka daw brand na yung nanalo, kunin daw ng mga Filipino casters doon yung winning moment. Yung call. Yung call, yung pinaka-huling call, sabi niya. Sabi ko sa kanya, ayoko. Kasi sabi ko, kahit anong mangyari, part kayo ng show eh. Kahit naman anong nationality natin dito, kung sa'yo mapunta yung final call, sa'yo yung final call. Okay. Cool yun. Kasi ano siya eh, kasi show siya eh. Hindi naman dahil Pilipino kami, kaya sa amin yung final call. Pero doon ko masasabing magaling yung dalawang yon. Magaling silang pumulso, marunong silang magbato, in fairness, marunong silang pumulso, kasi binibigay naman talaga nila. Even if we say no, even if we say, this is our show, nakahanapan nilang paraan na parang, man, ito na, pasa ko na. And that's how it was during the Burmese Ghouls versus Bren, yung grand finals. Nung Todak, Bren, munti kami magsuntukan ni Gideon. Actually, yun nga yung gusto ko ipahabol. Yung gusto ko ipahabol na question. Kasi kung sa inyo, Bren, for sure si Gideon kasi tsaka si Contra, Todak ang sinusuportan. Kumusta naman sila nung yun yung nangyari? Eto kasi nakita ko si Leo tsaka si Contra, si Gideon. Magkatabi silang dalawa. Tapos alam ko na nagiinit na eh. Nagiinit na yung table. Nagsusundo ka na? Seryoso? Hindi, so sabi ko kasi, Mainit. parang ang nasabi ko nun, it's just a game. Easy lang kayo. One game lang siya eh. Hindi naman siya yung tipong buong series na yung pinagtatalunan natin eh. So huwag kayo masyado mag-init. So, yun nga, sinabi ko sa inyo, may certain limitations kasi dun sa may desk. Kumbaga, kung papasa sa inyo, mag-start yung show, napaka-onti lang ng oras kasi napakarami ng spiel, tapos ang daming kailangan sabihin, tapos lahat yon dapat on time. Ngayon, pag nag-banter kayo ng sobrang tagal, nag-argue kayo ng sobrang tagal, nawawala yung timing na yon. So, kaya minsan, kapag ka nakaramdaman ko na, humahati na ako kasi hindi na pwede. Kasi kapag ka tumagal yon, automatic, sira yung timings namin lahat. Yeah. Tama. Pero safe yun. Sabihin ko lang, we've had worse. There have been shows, we've done events here locally na mas marami pang spiel. So, nakakatuwa naman dun sa M2 is their scripts are very tight. I've had worse na mas mahirap ang scripts. So, okay naman regardless of how hot or heated the arguments may be. Magaling din. As in, hindi ko alam kung may GC rin, si Lafel, si Contra, tsaka si Gideon na parang, oy, medyo bias na kayo. I don't know how that works. Pero para sa amin, yun nga, nababanggit na, men, i-hype mo rin yung play-by-play ng kabilang team. Kapag malakas yung kabilang team, pansinin nyo rin. Which I did. Kung mapapanood niyo yung behind the scenes ko sa page ko of casting Todak versus Bren, may gustong gawin si Formaze.
nag-init din ako, pero syempre si Few sabi niya, ayoko mamatay. So, mainit din yun on the other end. But yeah, again, it's a lot of self-control, a lot of awareness with the whole situation. Na, yun nga, kinaiingit namin sa inyo na sobrang... Yeah, but that's why all of us here were so proud of you guys. And grabe, you guys did what was expected of you, which was an international level job with the casting. So guys, thank you so much for carrying the flag of the Philippines there, representing us dun sa English broadcast. Very quickly, let's get messages one by one. Wolf, what's your message to your supporters? Lagi niyo tatandaan, it's never wrong to never wrong to strive for what you believe is right. Yun lang. Maraming salamat. Follow nyo sa fb.com/wolfcast. Yo, there you Parang go. hindi ako naniniwala. Hey, Butters, ikaw naman. Ano mensahe mo for your fans? Join the fight. Fight for our lives. Immortal. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta dun sa coverage na ginawa ko dun sa page. Actually, feeling ko isa yun sa mga campaign na sobrang successful para sa akin. And knowing kasi na lahat ng tao na nandun, nasa likod ko nung nandun kami, na-representa namin yung Pilipinas as well as Wolf and Leo's back then. I feel na sobrang lakas ng suporta sa amin. Kaya never kami na down. Isipin mo, dumaan kami sa 14 days quarantine doon. Actually, si Wolf tsaka si Leo magkasama ako, malungkot lang. Pero, nung mga oras na may laro na, never sila umalis eh. Kumbaga, sumuporta talaga sila ng todo. So, yun. Maraming salamat at follow nyo pala ako sa page ko. Yung Manjin Paldas. Follow nyo yun. Tapos yung Papa Batters, follow nyo yun. Kasi, pero Manjin Paldas lang yung follow nyo. Kahit wag na ako. Manjin Paldas. Kasi laban lang. Laban lang. Leo, ikaw naman, bro. Kala ko yung sasabihin ni Wolf yung isang saying na ano yun na nahugot namin yung nadaki kahapon nung nag-live kami. Yung wag mong mamaliitin yung pagkakataon mong chumamba. Kasi feeling ko talaga this whole thing, like it's still a dream to me. Parang chumamba ako na nakapag-cast ako sa M2. But if there's something I'd like to share with people is kahit konti lang ang followers nyo sa Facebook, kahit hindi kayo sikat, basta malakas kayo magtrabaho at magaling kayo sa ginagawa ninyo, tuloy nyo lang yan kasi chachamba kayo, you will find your break. And that's what happened to me, right? Like, I am not the most popular, like, compared to everyone here on this stream. I am literally small fry. Pero napansin ako ni Munton, napansin tayo ng mundo. And, you know, winagayway natin yung bandera ng Pilipinas and you know, we can't look back. So, yeah. Guys, ganun lang. Just keep working hard, keep fighting for the dream, fight for our lives, you know, wear like armor and shield. Alam nyo na yun! Join the fight! Ayun na nga. And guys, thank you so much again. We're all so proud of you. Not just us, the casters, pero yung the back end here of the broadcast side in the Philippines. Sinasabi namin lahat. Wow, isipin mo. Maraming salamat. Nakabat sila doon. We miss you guys. We miss you too. Maraming salamat din Manjin, Rob, tsaka Jimwell Pacquiao. Maraming salamat. Thank you. Miss na namin kayo. Maraming salamat. Bumisita actually yung tatay niya sa Okay. Tayin mo lang malabas ka sa quarantine. Anong ginawa? Sakit tayo. Nag-hold lang. Okay, yun, maraming salamat Leo, Butters, and Wolf, our Filipino casters doon sa international coverage ng M2. Ingat kayo dyan and we'll see you guys in a few days. See ya! Bye! Peace. Yun. Sayang, hindi natin natanong si Butters sa rivalry niya kay Edward. Well, yeah, there you have it. That's gonna be it for our M2 recap. Again, nakasama ko dito si Rob Luna and Manjin. Rob, guys, do you guys want to plug your pages before we go on a quick break? Yeah, basic lang at Rob Luna YT yan. All social media, yeah. Please do follow and subscribe as well. Yeah, at Manjin Faldas sa lahat ng social media. Yun lang. Alright, there you have it. From a part or 3/4, tama ba yung math ko, ng M2 casting team in the Filipino broadcast. It's Manjin, Rob, and Reptar here again for Day 0, Episode 1 or Episode 0. We're gonna be going on a quick break. Pagbalik natin, pag-usapan naman natin ang MPL Qualifiers. See you guys.
If you enjoyed the video, consider leaving us a like and subscribe to the channel. You can find us on Facebook via the link in the description. Thanks.